Ay, yaon si Angel. Uni, wala to ang bitis kay ni. Ay, mapaturo kita ka iyan, ha? Mapaturo kita dyan sa saro na magayon. Matibay magbailin. Gusto ko cha-cha. Atras abanti ugarin siya. Magayon iyan, atras abanti. Matapos man ang barailihan, day ka mag-aali sa imong pwesto. Pag atras mo, maabanti ka naman. Mag-abanti, maatras naman. Yaon sana dyan. Maray na hapon! Sa mga nag-aantabay ko niyan, welcome po sa programang Usapang Pamilya. Friday edition. Biyernes na. Wow, yes. Aga si Kuya Mike. Dalion sanaan panahon, Ate Chi. Sarong taon may 5 aldaw. Ano? Day ng sarong taon, New Year na naman. Yung baga? Sige. Sa Giraray, welcome sa programang Usapang Pamilya. Ngunyan aldaw ning Biyernes. Kaibanan po si Ate Chi and si Kuya A. Para sa indong mauran-uran na hapon. Malipot-lipot. Malipot-lipot. Masira. Anong masirang pag-aruga ni? Ginatan. Champurado. Ay, sistay tabi ni ko naman. Uyan na naman. Sige. Gaganda naman. Sa mga mamirindal, maray na hapon tabi sa mga mamirindal, nagmimirindal, asin. Mamirindal pa sana. Mamirindal pa sana. Tapos sa mga wara ning mirindalan, para reho po kita. Don't you worry. We are all the same pag abot sa mirindalan. Ako nga ni, minakaon pa sana. Ay talaga? Minakaon pa sana ngunya na pagka aldaw na ini. Sige. May color tulos kita ngunyan, Ate Chi. Why? Sige daw. Why? What's the matter? Ano daw kung ano daw ang satuya na magigibo para dig sa guest Hello. Hello po, maray na hapon. Maray na hapon. Mother, good afternoon. Ano lamang po ang samuya na may paglilingkod? Makiram na mirinda lang baga po. So, malpulot na bagas na giniling. Tapos, bilog-bilog siya na pula. Tapos, pagpakalakas nito. Ano may laya? Asukal pula na may kinaros na nyog. Ulog-ulog. Ulog-ulog. Ano na? Po siya. So, Bilo-bilo? Bilo-bilo? No, so, bagas na mapulot, giniling ito, tapos bilog. Pagkabilog-bilogan mo, pakalagagaan mo sa may na tubig. Tapos, so, lana po, magpakalagagaan lana, ibuntog po sa karnival na asukar na pula. Tapos, so, kinaros na niyo na narilumbod siya. Isalak mo na po duman, so bilog-bilog na bagas na mapulot. Masilam po. Buwarin daw kita kan makatan. Imagine ko, nagigutom ako, Kuya eh. Si masilam Mami. po ito. Naging po kayo sa pag na siram. Pertihon. Pertihon, Mother. Nagliwi ako. Okay, thank you. Thank you. Salamat. Tamo kami, Mami. Murindal po kita bugtog. Sige. Tabog-tabog. Tabog-tabog. Salamat. Thank you. Alright. Sa mga nagtatarabog-tabog dyan. Tabog-tabog ang daplos. Maray na hapon, tabi. Anyway, kay Ma'am Lerma Batalyer watching right now, maray na hapon. And sabi di malamig na hapon po, Kuya A and Ate Chi. Happy listening sa programa nindo from Mauraro. Ay, kay Kisa yan. Kay Ma'am Emily. Lat lang. Taday ko na ako adig di naka-phone book pa kaya sa kuya. Sige. Maray na hapon. Pagurulay-ulayan tangon yan ang mga bagay-bagay na nagkakaiguning minaraluwas kaya inisa ng biglaan. Pag sabi nga ni, too late na. No? Ego akong may naka-istorya sa kuya na pero gusto ko na ngayon makipagbulagan niya sa agong ko. What Pero na sila nagkakasundo. Dahil sila nagkakasundo. Sabi ko sa inot na inot. Sa indong sinumpaan sa simbahan. Sa hirap at ginhawa, sa lungkot at saya, sa
sa impa. For sickness and in For health. sickness and in health. Hindi sila iiwan. Minsan na day sa nasinda nagka-intindihan. Maburlaga na. Ay, ako. Pwede yan. Diit na diit na iwal. Di pwede magbulagan. May instances kaya na minsan baga, saro sa mga garo, nagiging mistakes sa susunod kapag mag-ilusyon pa lang, Ate Chi. Nagkakaigwaning insidente or aksidenteng nagkakaigwa kay Aki. Ano kayang aksidente nata ngaya pagkadapa ngaya o pagtindog ngaya labado? Badus na. Nakaano niya. Nagkaraw niyang pakwan. Oo. Pagtindog kan babae, badus na. Dahil niya pagrulayan ta mga tugang pagpapakasal daatabi mga tugang dahil Nakabuntis? nakabuntis Or nabuntis? o nabuntis. May future nga ba, Kuya Oo, may forever nga ba? Oo. Kung araw ka ng sitwasyon, nagpakasal sa na dahil nakabados o nagpakasal sa na dahil nabadosan, may future nga ba talaga sila? Or, saro yan sa mga dahilan kung nagkakaigwa kang pinag-aapod na. Broken family. Broken family. Minsan ano ba sa ano yan sa eskwelahan mga aki yaon madrawing ngaya kang Oo. family tree. Family picture. Family picture. Di kung aram May tapos family day. Saro sa nang magura ang yaon. Oo, ang ano ngayon, present. family ngayon. Ano ngayon si Papa Parang kung ngayon. Di ko ngaya, ngaya aram. Di ba? Sisa ngaya ang ano iyan. Pag-aral ka yan, si siyang most affected Iyan. talaga. Ay, may isihan ta iyan ngayon na Yan, pagkahapon. kaya- Ano? Kaya, kaiba ta. Online, nasa linya na. Online? Oo, nasa linya. Eksperto ini sa pagturo. Oy! Baka man si Kuya Mike. Bako, Ah. bitbit ko ini. Bitbit ko ining gayo talaga. A man ini A. Kuya A man ini. Kuya A. Kuya triple A ini. Triple A. A. Oh. Sa family and life ini dyan kan sa St. Raphael. Sa Legazpi. Yes, sa St. Raphael Legazpi. Dyan sa parokya ni Father Dave. Yeah. So without further ado, kaulayan Introduce ta na si Kuya Arles Kuya A. Arles. Antibula. A. Antibula. Brother-in-law katabi. Oo. Kuya Arles, good afternoon. Saka na, inaimunan ta na putol Pero bago, Ano ba? ano yan, pwede, issue yan po mga tugang sa pagkakaigwa ng mga broken family. Ang so pagpapakasal na, so bako man sa buot. Yeah, oo. Diba? So, minsan, di ba? Siyempre, may naano kita, they are not happy May while mga- walking down the aisle. Although, Ano kayan. Paulit-ulit na kita kang pigsasabi na kung mapakasal da atabi, ano yan, mapakasal kita because we love each other. Yes. Oo. Padaba ta na ready kitang i-share ang buhay ta sa tuloy Forever na magiging yan, agom. Forever Lifetime yan, and lifetime. ever and ever. Amen. Dai kita sabi nga ni kung sisay man da ang saro kan Dios, dai ki pwedeng Pagbulagon. magpapabulag. Pagbulagon ng tao. Oo. Yun. So, minsan may mga instances kaya na biriglaan sa nang, kaya ito, ang panahon, mapakasal bago magkaaki. Yeah. Ngunyan, naaraman mo na sa nang nag-agumta. Nakabados or nabados. Nabados, oo. Oo. Pero aram mo, bako man yan sa of course, nabados na, ginusto nga ni Oo. They love each other kasi may maray silang relasyon. Kaya igwa ka yan. But ang nangyayari ngunyan, Ate Chi, garo na sa nagigibunidang palipas oras ang bagay na mga dapat na daiman. Nowadays. Sa ano ngunyan, in reality, sa realidad, garo maski daimo na mamutan kimarhay ang sarong tao, pwede kang nangyayari na ang mga dai dapat na nangyayari. No? Lalong-lalo na kaliwat kanan na ang pwedeng surukan kung sa intabi yan mabiglang liko sa nabaga. Yeah. Magpasiring ka Bawal dyan. na dyan sa biglang liko. Magpasiring ka dyan sa First District, dakulong kang maagihan. Pa Third District naman, dakulong ka naman na maagihan. Sa Second District, may maagihan ka man. So kaya, ano iyan? Oo. Pero makatakot ang sitwasyon. Ano? So, kaya po anta sigurong magpasiguro kimarhay. Okay na? Okay, yaw na si Kuya Arles A. Antibula.
Hello? Ying. Hello. Hello. Hello, Sir Arles. Hello, good afternoon. Good afternoon. Hello, Sir Arles. Maray na hapon tabi isa sa imo. Salamat po sa oras na itatao mo sa muya ngonyan, ano, bago ang gabos Kuya. Si Kuya Arles. Baga. Kuya A man. Oo, Kuya Oo. A. Oo. As Kuya A man, Kuya A. Yes. Kuya Arles, bago ang gabos, pasalamatan mi na po ika sa oras na itinao mo sa samuya ngonyan na hapon para sa programang Usapang Pamilya. Okay, salamat mo po sa pagtiwala. Yes. Makasimbag man lamang kung ano ang silong mga haputan tungkol di sa inyong topic ngayon na hapon. Iyo po, okay. Kuya Arles, ang enot na enot po, may mga instances po kaya baga in reality, although dahil tayo ni pinagto-tolerate, di ba? Na ang sarong mag-agom, nagiging mag-agom because aksidente, sabi ninda, na aksidente daan na nakabados Is there an accident? Arugaan? or nabados. So ang gigibok kan bilog na pamilya, tangani na nga yung daim masupgan, Aha. ipapakasal. Mm. Na dahi man sure o sigurado kung talagang namumuot an kada sa duman sa magiging mag-agom. Oo. It's just because of nabados or kaya nakabados, ipapakasal Yes. sinda. So ang sa iling ta Kuya Arles, igwa daw na future an arog kaya na magiging mag-agom kung nagpakasal sinda just because nabados na or nakabados na. Okay po. Para sa Kuya A, depende mo kaya sa duwa kung sindabagan nagkaminuutan, alagad sa panahon bagang ngunyan, arog ngunyan na panahon, Opo. igwa talaga na yung panahon na naiinot, may naiinot, so dapat na mainot. Mhm. Pero kung talagang sindandua, mag-ilusyon, as in, igwa man siyempre nin pagkamod sa labang saro. Alaga dito nga ni sabi ko may nainot, sa hiling ko, kung napiritan na ipakasal tulos kan magurang, sa kwenta ba ngunyan, sa mga sabing kasusupgan, Mhm. iyo ang gigibo kan mga magurang. Iyo po. Kaya, Totoo yan. oo, kaya ang ngunyan, sa siling ko, igwa sila ng puturo kung talagang sindaman na dua sa pagbuot kan mga magurang na may pakasal, sa paagi nin pakasalin ng dua, lalo na kung sa simbahan ikinasalabayan, tapos sinabot ninda kung ano so mga tataramon duman, lalo na so tataramon ba na ang pinagsaro kan Diyos, day pagbulagon kan tao. Iyo po, opo. So, naadalan na sana po iyan as we go along with the relationship bilang saro ng magagom, kung talagang may pagkamot na napunan, di po problema iyan na magkaigo ni maray man na nabunga sa indandua. So, may Bako man po ang kausap, sailing ko bako ang kausap garibagang broken family, Oo. whatever na mangyayari sa inda. Kung yes. talagang iyan sa indang pinuunan, ang sa indang pagkaminuutan. Alaga, di ba man su kausa, ang ibang nangyayari kung talagang daiman nin Ding pagkamuot. Oo. opo, alagad, nadarasan na kan mga bugso kan damdamin, Mhm. inda, iyan po gari ang pwedeng may delikadong mangyayari. Pero igwaman nga ni sa hiling ko, igwaman kay mga kasong arog ka iyan na, siyempre, dahil man gari mapadalos-dalos ang sarong lalaki asin babae, na magibok kay arog ka iyan, kung dahil man sila nahihiling nin, gari love at first sight, alaga dahil pa naghaloy, Mhm. sa indang pag-ilusyonan. Tapos, may nangyari. Ano po? Opo. So, ang hiling ko, pwede man iyan maadalan kung gugustuhon. Mhm. Kung ang ihisipon kan duwa, so puturo, or so, kung nagbunga man so sa indang pagkasal at iyan, outside of marriage, Mhm. pwede man po baga iyan pag ipinakasal na, pwede man na maadalan kan mag-agom, kung gugustuhon ninda. Okay, so nakulaon po ang role kan seminar and then ang mga tao na correct. nasa palibot kan Lalo na sa Yes family, po. yung Kan support kan family. mag-agom. Oo. Yeah. Okay. Lalo na po palang Kuya kung sinda nag-attendir kang pig-apotang pre-K na, yaon duman ang mga magayuno ng mga talk Yes. about kang pag-aguman na pwedeng dahil sinda matrigger na magbulagan, alagad magkaigwa ni paghurup-hurup na ini ipadagos ninda. Mhm. Kaya kung masabutan ninda ang mga seminars,
arog kasubago, alipasan ako sa pagninong kami mag-agom, nagninong-ninang kami sa kasal. Opo. Actually po, itong kasalo na ito, may aki na sindang saro. Mhm. Ngunyan, nagkaplano na magpakasal sa Huwes. Mhm. Ngunyan, marangani, tas so, tugang ka ito, friend ko at the same time, panang agom, at the same time, co-teacher ko. Inadvisean ko na lang, nasabi ko, nag-iibahan na sinandwa, may saro ng aki. Mhm. Natatama pakasal pa sa Huwes, may plano man sana magpakasal later on sa Yes. simbahan. Oo. Mhm. So, ang sabi ko sa Inda, kung talagang desidido man sinda na magpakasal and gusto nila magkaigwanin buong anin marahay na pag-ibahan, natatamba ko ubas-baskin mahal na Diyos ang sa indang hagadon. Yun. Yes. oo. So, ngunyan, medyo na advisean ko man kay Maray, kaya at the same time, kina kaming ninong-ninang na mag-agong. Oo. So nakulao ng factor kan mga advisors, no? Yes po, saro Oo. iyan sa kuyan. Okay. So Factor na talaga nakakatabang sa duwa. correct. Ining duwang at least nakaagad man lamang advice sa mga tawong may pagkaaraman Correct. Mm. Oo. na pagpapamilya. Oo. Pero mostly Kuya A, Apo. mostly garo dai nag-aagi sa sa mga counseling, pag-aro Yeah, pa yan. Dakulon ang medyo nakakamiss na even nga ng iba dai garo aram na igwa kay mga marriage counselors. Oo. No? Actually, Kuya magayon yan. So, bago ka ikasal, maagi ka mo sa pre-K na. Kasi dakulong ka mo maaadalan duman eh. Yes. Oo. Tapos Oo. before, Tapos para na-imagine baga- mo na ang buhay mo. Para maging magayon ang relasyon nindo. Correct. Oo. But sad to say, so iba dai na nagkakausaki. Kumbaga Or di nangyayari. nindapig sa sabuot. Oo. Kumbaga, sige na ngayon, mapakasal lang kita. Oo. Pagkatapos ng ikang kasal, Gini, matrabaho ngayon ako. Oo. Minsan kasi ma-attend nga ning pre-K na. Parang parang kasi Requirement. prerequisite yun eh. Yeah, Bago ka requirements ikasal. na. Oh, so yun. For So, iba- compliance For lang. compliance lang para makasal sinda. Mhm. Kaya po, kami St. Rafael, lalo na ako, ako ngunyan ang nagkakaputkan pre-K na. As the pre-K na leader ako ngunyan na alam niyo man sana si Kuya M, paborito gari ako. Ako ang Iwan ang gan. lead couple kang pre-K na sa tasya baga si Kuya M baga sumuya naman na family and life coordinator sa St. St. Rafael. Opo. Ibinalik mi siya. O ngunyan, ako man ang ilinag niya sa pre-K na kaya siya piga apodang kuman mag-talk. Pero sa talk giver ko si Kuya M. Kaya sa aga ay sa Sunday matok naman siya sa muya. Kaya pala, ikan itinuro Ikaw man sa ang mo. itinuro sa muya. Ikaw na. Nagbalos-balusan ka Pero mo. ako man kaya ang sayang ilinaag na magkapot kay ni sabi ko okay sabi ko sa iya i-try ko kung nagtiwala ka mo sa kuya bilang sarong taga-simbahan kami mag-agom na nagpapamilya sige kaputan ko pero kung bako ko maninigo bahala ka maghanap kay iba Oo. Okay. nagustuhan niya gari so padagos man ako and si St. Rafael man mismo kay Father Dave gari okay naman okay sa iya na ako man magpadagos kan pre-K na kaya lang po talagang mahigpit ako sa pre-K na. Dahil ko talaga sila may mga instances na dahil ko talaga titugutan na makasalasan ko dahil maka 2 days completion kang pre-K na. Yun. Oo. Mas maganda ito na masasabutan ninda ang lalaogon Yes. nindang buhay. Oo. Oo. Kaya po. At So- the same time po kaya ako kaya baga bilang teacher, makailing ka kinagturog-turog na Estudyante. kigkigon, tagaan ni mag-imati. O iyo man ang gigibok sa mga couple, may mga couple na nagtuturong ka, kikig ko yan, tanganing masabutan yung dantok. Sayang kang oras kan sarong sa kuyang mga talk giver, na nagkataon yung panahon. Yun. Kaya mga busy people iyan, ang Kuya M, busy Yes. people iyan. Alagad, we give time para sa inda. Oh, para Na makatabang kami man sa mga kami mapakasal. man sa family life, makatabang sa buhay nila bilang mag-agom. Oo. Yun. Kaya nga ni po, ang pigpapatok mo niyan talaga kang diocese are all married couple na. Mhm. So may mga So, experiences. experienceado. Yes, yes. Oh, 5 years and above. Oo. Tanganing maiwasan ta ining mga broken Yes. families, Oo. tanganing Okay, pagburulagan kan, pag-abot kang panahon, Yeah. magbuburulagan man At least sana. may panalimingan sila. O si ano Ayun nga po. yan. So Oo. couple yan na nag-talk nga sa mo. Hanggang ngunyan, mag-iba pa. Oo. And at the same time po, Diba? yung kaya M and Datichi, araw ka ini, pag nahihiling mi man na talagang may mga kuen, may request na, sabi mi sa Inda, ang sa tuyang parokya, open para sa marriage counselors. May mga marriage counseling office kami dyan, big offer ni Father Dave ang opisina niya,
if may magpa-counsel sa muya, Yun. may mga igwanindit na puro problema, na pwede man sa muya. And kung gusto ninda, duman sa taas kang Guadalupe, baga may marriage counseling office kita duman sa Yes, Mm, opo, mm, Kaya opo. isi Bulawan. Oo. Mm-mm. Oo. Okay, Pig-offer ko po, pig-open kwan sa inda. mm-mm. Dakul kaya din nakakaaram na ikaw kita kadidi sa diocese po. Yes, taas dakulo nang nagbuburulagan sa mga panahon na ini. Bigla sa Yeah. nang Yun bigla ang sa nang problema. nawawara sa laukan harong. Diba? Ano? Dakulo nang nagbuburulagan. Ngunyan, kuya ay pag halimbawa magbulagan ang sarong mag-agom na igwaning aki. Mm. Sa sailing mo, pirang sisay ang pinaka Apektado. apektado pag araw kaya nang nangyayari. Sisay pinaka makairak. Okay, so araw kayo ni po yan. Explain ko man sa council, sa pre-K namin na if ever na araw ka mangyayari sa Indo bilang mag-agom, ang isipo na permiso sa Indong aki. Mm-mm. Iyo permi ang masaparkan kabo sa problema. Mhm. Lalo na pag iyan naglaog sa eskwelahan. Yes. Mm. Marauton po sa pamilya, sa sa aki, kung ang mag-agom o ang aki na ining namumuklata na o di Magulang. bayaan ki sarong ama o ina. Mm-mm. Dahil apektado po ang pag-eskwela ka iyan. Oh. Even sa records, apektado iyan. Mm-mm. Mm-mm. Yan, no. Kaya So, ang primerong apektado ang aki. so dakulaon ng epekto para sa aki, mental, Yes po. emotional, Yes. dara-dara na Yes. yan habang Opo, nagdadakula. daradara niya iyan, habang nadadakula iyan. So magiging selfless mo na kita halimbawa kung may da ipinagkakaoro Oo, siguro dapat na dahil mo na gayud pag-isipon kan couple. So na mamatian ninda sa kada saro, di ba? Ang so priority dagit dapat so aki, aki. yaon naman nakasentro ito so Mm-mm. nagbubog ko sa mag-agom. Yes. Iyo po, sa tuya baga, ang purpose kan married life is to procreate, to have a family. Mm-mm. Kaya, ang pamilya dapat may aki. Mhm. Yes. O ngunyan, anon mo yan kung iyang papabayaan mo. Correct. Dapat dahil nasanay ka naglaog dyan. Yeah. Yes. Kung dahil mo kayang panindugan. Mm-mm, Yan. correct. tama. So, Very ayan good. sa mga may balak na mag-agom, kung ma-withdraw man sa nakamukan sa indong, ano yan? Deposit. Diniposit nindo, bay na. Di na maglaog kung di man kayang panindugan. Correct, tama. Mm. Diba? Kuya, Kaya nga ni po, araw pa kayo ni Kuya A, ako baga nagpipre-K na, ang hapot ko tulo sa inda, nagagi na kamo sa interrogation kan sa tuyang padi. mhm. O, ngunyan ni hapot tulos kamo, sigurado kamong duwa. Takong dai man sana na magpadagos. Mm-mm. Pagabot kan sa kuya, iyo man ang hapot ko tulos. First na pagkaharambang ko sa inda, after greeting them, purmirang hapot ko, natayaon ka mo digdi. Mhm. Ano ang plano nindo sa bilang daraga soltero? Kung kamo naglaog digdi para sa paglalaog sa sakramento ng matrimonyo, dapat siguraduhin do ang buhay nindo. Yes, Yeah. dapat Kung sa kamo puon talaga pa sana. desidido, Puon pa sana. puon pa sana po. Sigurado. Takong dahil man sana, umali na kamo digdi sa seminar na ini, takong dahil man kamo desidido or baka napipiritan kamo. Yeah. Correct. Dapat walang sapilitan. Yes. Iyayo po. Yan. Free will iyan. Yes. Yan, okay? So salamaton po Kuya Arles, thank you so much sa oras na tinao mo sa Muya. Magayunon so sa imong sinabi Pig-share. o pig-share, lalong-lalo na sa may mga balak na mag-agom o sa may mga balak na ano? may pigbabalak na mag-ilusyon. Mag-ilusyon. Ako na mo sigurado. Di ba? Di ba? O tangon yan baga. Bayaan mo na. Dakulo na Kuya Arles, dakulo na ang naiinot na so anoan, So, dapat nahuri. o nainot na sa pagkaon bago magluto. Oo. Diba? Salamaton po Dahil sa oras. problema kuya basta panindugan. Yes. Yes. Salamat po, Kuya Arles. Thank you. Okay, salamat man po. Thank you, Ah, salamat. thank you, Ying. Thank you. Okay, salamat po. Okay. Thank you so Thank you very much. much. Yan po mga tugang si Kuya Arles A. Antivola. Kan Saint Raphael. Saint Raphael. Ayan. So, pinaka-apektado at Unya ko sa nanadangugan brother-in-law ko nagtarong ki Arog kaya na malumanay. Kristoyan kaya kami mamukusog na mo. Oo, yan Ate Chi, ang pinaka-apektado daa pag nagbubulagan. So, So, mga Aki. aki, mga kiddos. Oo. So sa tuya pagbabalik naman, Oh. pag-urulayan naman, kung sabi ta, apektado sa mga aki, ano Yes. ang epekto? Anong epekto Ano sa ang epekto aki? sa aki? Oo. Tagaling maaraman ka mga magura. Kang pagkakaigwaning broken family in kaso man. Sa tuyang pagbabalik iyan, Yan. mga tugang. Oras niya to, alas 2:38.
An oras hatod sa Indokang Neurobion. Neurobion, helping true heroes by nourishing nerves. Vitamins B1, B6, B12 is the generic name of Neurobion. If symptoms persist, consult your doctor. Safeguard. Safeguard. Make every wash a hashtag SafeWash with Safeguard. Alaxan FR. Alaxan FR, ibuprofen, and paracetamol. Alaxan FR. Panalo sa bilis. Panalo sa laban. Alaxan FR. Bear Brand Junior. Para sa 1 to 3 years old, may new formula. 65 pesos lang ang suggested retail price ng 150-gram pack. The use of milk supplements must only be upon the advice of a health professional. Ang paggamit ng gatas na ito ay dapat sangayon sa payo ng doktor o health professional. Per IACEO 51CA number 072 series of 2020. Enjoy 1050 pack! Sagot Kinsena swak! Weh, sobra gabi ko'y pakno. Ang sikreto, dikit 25 turo sa sarong grupong hugason swak. Dikit na tubig bukagon, asin pa sa puhon. Sobrang sabon, sobrang sa epekto. Dikit 25 turo sa sarong grupong hugason swak. Enjoy 1050 pack, Sagot Kinsena swak! Enjoy 1050 pack, Sagot Kinsena swak! 15-day mileage claim is based on quantitative consumer usage test. Joy Kinsena's pack, only 1050 SRP. Now that I'm free, Nido's the one for me. Protection that's right for toddlers. Like me Marian Rivera. and Zia. Simula naging toddler si Zia, mahilig mag-discover at mas independent na siya. Kaya dapat Nido 3 Plus for me. Mas pinahusay pa ng NutriTods program. Siksik sa nutrients for digestion, brain at protection. Specially made for toddlers. Look at me, Mom. You're my number one. Choose Nido 3 Plus. Nido 3 Plus. Todo protect your 3 Plus toddler with Nido 3 Plus. Todo sa proteksyon and sustansya sa presyong di todo. Nido 3 Plus yan. Wow! May bago na sa Nido Junior para sa 1 to 3 years old. Igwang bagong hitsura, bagong formula. Puan 97 pesos lang. Suggested retail price. Nido Junior. The use of milk supplements must only be upon the advice of a health professional. The unnecessary and improper use of this product may be dangerous to your child's health. Per EO 51CA number 172 series of 2019. Just na lang ang Bear Brand swak? Oo! Pero ang tibay, di nang bago. I got my tibay. Just na lang! Just na lang ngayon ang Bear Brand swak. Araw-araw na ang tibay mo. Just na lang ang Bear Brand swak. Araw-arawin mo ang tibay. I got my tibay. Just na lang ngayon ang Bear Brand swak. Bear Brand Swak, 100% vitamin C, iron, and zinc sa halagang Just pesos na lang mga moms. Bear Brand Swak. Just pesos lang. Tibay refers to 100% vitamin C, iron, and zinc together with 3 balanced meals a day. 10 pesos is the suggested promo price. Promo runs from January 1, 2021 to March 31, 2021 per DOH FDA CFR or permit number 1118 series of 2020. This product is not suited for infant feeding and is not a breast milk substitute. Bear Brand Junior. Para sa 1 to 3 years old, may new formula. 65 pesos lang ang suggested retail price ng 150-gram pack. The use of milk supplements must only be upon the advice of a health professional. Ang paggamit ng gatas na ito ay dapat sangayon sa payo ng doktor o health professional. Per IACEO 51CA number 072 series of 2020. Ang sarap talaga ng gulay. Kapag 6 months at pataas na si baby, bigyan na siya ng ibang angkop na pagkain kasama ang breastfeeding. Hindi lang kampante si nanay sa kalidad ng pagkain na binibigay niya kay baby, pati si baby mismo nag-e-enjoy sa mga inihahanda para sa kanya at mas lalong gaganahang kumain. Kapag kumpleto sa nutrisyon si baby, maganda ang kanyang paglaki. Masasagad niya ang kanyang potensyal na maging malakas at matalinong bata. Nay, bukas gulay po ulit ha. Suportahan ang first 1,000 days. Isang paalala mula sa National Nutrition Council, PNOA. Sa mga mahihilig magkape, narito ang bagong instant coffee, Jim's Grandi Coffee Mix. May 3 variants na pagpipilian, Jim's Grandi White, Jim's Grandi Brown, at Jim's Grandi Black. Jim's Grandi Coffee Mix, sakto sa inyong panlasa. Swak din ito sa ating bulsa dahil $5.95 lang ang suggested retail price kada sachet. Kaya kung kapeng-kape na, mag-Jim's Grandi Coffee Mix na. Mura na, masarap pa. O, san ka pa? Jim's Grandi Coffee Mix. Produkto ng Goldshine Pharmaceuticals Incorporated. ISO certified. Mabibili sa inyong mga suking tindahan. Just na lang ang Bear Brand swak? Oo! Pero ang tibay, di nang bago. I got my tibay. Just na lang! Just na lang ngayon ang Bear Brand swak. Araw-araw na ang tibay mo. Just na lang ang Bear Brand swak. Araw-arawin mo ang tibay. I got my tibay. Just na lang ngayon ang Bear Brand swak. Bear Brand Swak, 100% vitamin C, iron, and zinc sa halagang Just pesos na lang mga moms.
Heroes. Bear Brand Swak. 10 pesos lang. Tibay refers to 100% vitamin C, iron, and zinc, together with 3 balanced meals a day. 10 pesos is the suggested promo price. Promo runs from January 1, 2021 to March 31, 2021. Per DOH FDA CFR or permit number 1118 series of 2020. This product is not suited for infant feeding and is not a breast milk substitute. May hugasan, 20 seconds dapat, 12 seconds, 4 seconds, 3, 2, 1, clean na! Yay! Germa ko, nasa doorknob mo, makukuha mo ulit. 3, 2, 1, eto na! Kahit kahuhugas lang, pwede ka uli makapulot ng germs. Kaya Safeguard na. May up to 24-hour germ protection ang Safeguard with InfiniShield. Basta Safeguard, safe. Nestogen 3 para kay chikiting 1 to 3 years old. 72 pesos SRP lang ang 135-gram trial pack na good for 3 servings. Available din ang 1.8-kilogram pack. Nestogen 3, available in supermarkets and drugstores nationwide. The use of milk supplements must only be upon the advice of health professionals. The unnecessary and improper use of this product may be dangerous to your child's health. Nagdadangog kamo sa programang Usapang Pamilya. Kaiba si Kuya A. Digdig sa DZGB. Okay, balik po kita sa tuyang programa Usapang Pamilya. So nabanggit na kasubago, kapag nagbubulagan pala ng mag-agom, Ate Chi, ang pinaka apektado o ang pinaka makairak ang aki. Lalong-lalo na sabi ni Kuya Arles, pag nag-eskwela na. Yung man ang ganda, mailing mo, masurat ka kang pangalan ng nanay, tatay mo, picture ng nanay at tatay mo, family day, no? Even ang pagsakat sa stage kung mag-graduate na or may award, no? Mapagalon talaga para sa aki na magkaigwaning pamilyang Burulagan. So, tapos tangon yan, sa tuya na makakaibanan, si Dr. Sa tuyang amigo, si Dr. Greg S. Tan. Yeah, Dr. Greg S. Tan. Yeah, Dr. Greg Tan. Dr. Greg Tan. Yes. Yan mo lang sa middle initial Kasarabay sa middle initial. Oo. So makakaulay ta si Dr. Greg Tan. A fellow Philippine Psychiatric Association and then fellow Philippine College of Addiction Medicine. Yes. And then International Fellow American Psychiatric Association. Nasa linya na po si Dr. Greg Tan. Doc, good afternoon. Ay, maray na hapon po. Ay, maray na hapon po, Doc. Kaiba ko po si Kuya A. Hello po, Doc. Good afternoon. Thank you. Good afternoon. Maray na hapon, Kuya A. Yes. Oo. Doc, bago ang gabos, pasalamatan mi na ikakan oras na itinao mo sa Samuya ngunyan, ha? Doc, thank you so much. Oo. Ayun problema. Okay. Doc, napag-ulay-ulayan mi kasubago na kung in kaso da apo, Doc, an mag-agom, magbulagan, sabi kan sa tuyang first speaker kasubago, ang pinaka makahirak daw ang aki. Ang aki. So, Doc, gusto mi po iapot sa indo kung ano po ang mga epekto sa aki na produkto ning sarong broken family. Intimate po, medyo difficult din it's not as easy as we think it is. Yes, yung conclusion na pwede natin kasi sa research, kulang to research, initially, pwedeng malungkot yung bata, pwedeng ma-depress, pero long term, they basically do well naman pala. Okay. Kasi yung importanteng message ito, broken family na nga, very important mag-damage control po tayo. That's very important po. Damage control. Kasi minsan po, pag sabi natin na bata, baka rebelde yung bata, sometimes po kasi very enforcing. So yung bata mag-act out. Kasi yung mga studies will show na kung pinang-away lang naman yung mga magulang, sometimes be better na mag-iwalay sila Kasi mas damaging yung especially kung may domestic violence, tapos may partner violence between spouses, witness po ng bata yun So there are certain instances na mas maganda iwalay yung partner. So parang magiging
Kapag hindi sila naghiwalay, Doc, parang magiging mas toxic so everyday ninda. Oo. Yes po, opo. Tsaka opo. mas Kaya lalong even kawawa the courts siguro. allow, kasi may yung functionality ng family, wala na po doon eh. Of course, sir, siyempre, mas maganda po yung pamilya. Given na po yun eh. It's a no-brainer na buo. But, we don't live in a ideal world. Yes. Okay? Yung danger na dun, sir, like recently I have a patient, nagwawala siya. Kaya tanong ko, may psychosis, anxiety, wala naman. Yung pala dahil ng magulang. Sabi ko, bakit nagwawala? Yun kasi yung nakikita niya sa pelikula, yung ganun-ganun. So I have to, isang beses lang siyang dinibrief. He's doing very well right now. And he thanks me. Sabi niya, 1 week after, sabi niya, thank you very much. Kasi medyo nasa teenager na rin siya. Medyo malapit na mag-college. So, sometimes kasi sir, may tendency yung bata na mag-act out what is expected of them to do. Like, kailangan baka mag-rebelde. So, nag-rebelde ka. So, may tayo doon. So, as much as possible, iwasan natin na ma-reinforce po yun. So, may instances, Doc, tabi, na magrebelde ang sarong aki? Actually, bihira man eh. Pero sometimes na-reinforce, sir, sa mga movies, sa mga kwentuhan, yung pang-pasma, di ba? Naligo kaya masamramdam mo, hindi naman totoo yun. Now, ang patang is already an accepted food. But if you look at the research, meron talaga stages tayo yan na nangyayari sa bata. Dadakot ng depression yan. Pero, basically sa life naman kasi, what would make something normal if you get stuck on here? Like, may problema ka, you have a loss, siyempre, meron ka depression. Pero process yun. It's a process that you have to go through. And then afterwards you do very well. Ang dami kong kilala ng separate family, they do very well. At the same time, meron nung kilala na po, ang tatay ay super bambado yung bata. Ito, mas marami pa nga na fault ng both parents na. So, hindi po yun, yung automatic na isipin natin na paghiwalay harmful sa bata. Yes. It depends on the circumstances. Okay. So, point lang, nakuha ko rin siguro, hindi ko narinig ng first speaker, pero I think the point there was, siyempre, huwag tayo maghiwalay, it's not necessary, siyempre, it's like ideal na mabuo yung pamilya. As much as possible, we should protect the sanctity, the importance of family unit. Okay. Pero kung hindi naman talaga nag-work na, sometimes better na maghiwalay. Or, talaga naghiwalay na, wala nang magagawa yung bata, sila natin kasalanan talaga ng mga magulang, sa kasalanan ng tatay, sa kasalanan ng tatay, yung unang sinabi ko kanina, damage control. Huwag na natin ipalala. Parang huwag na natin dagdagan pa. Bully tayo, pero hindi tayo na per se. Kasi hindi natin inis-bullying. Opo. Yes. Doc, matanong ko lang po, ano po ba yung, halimbawa yung bata, produkto ng broken family, ano po ba yung right guidance dun sa bata? Opo. Oo. Para, syempre, kasi paglaki niya, parang... nagtanong, nasaan tatay mo? Nasaan nanay mo? Tapos pag medyo mature na siya, baka ganun din ang gawin niya eh. Kasi, si mommy, si daddy, naghiwalay din because of that. Okay. So, number 4, yung minention na damage control. Huwag na natin, Number 2, iwasan natin ma-reinforce yung parang yung narrative na ibibigay natin na kailangan mag-rebelde, mag-iwasan po natin yan. Number 3, hindi ko pa naman mention yung number 3, it's very important at sabihin natin na yung mga isang magulang po natin, gawin natin halimbawa. We should make our parents an example. 100% yun. Yung good things na gagawa nila, gayahin natin. Yung mga bad things na hindi dapat gayahin, gawin natin example the things na hindi na natin gawin. And that also plays a big role, hindi lang sa separation yung children who were abused by their parents. Kailangan masabi din yun na, okay, kung binubugbog ka ng tatay mo, gawin mo nga halimbawa yun na hindi natin kaya. Kasi tama sure, kailangan natin tuloy yung vicious cycle. Kasi malaking posibilidad talaga nagagayahin din yung parents. So, kailangan pong maputol talaga yan.
telling him na gawin yung halimbawa yun. Tapos, number 5 or 4 or 5, ano matandaan, sorry. But anyway, yung 4 or 5, importante rin na maisip ng bata na yung kailangan matuto na kahit bata pa siya na dissect yung parents niya. Medyo mahirap yung konsepto ng dissection kasi kung yung dissection kasi important para hindi siya mag-accomplish. Especially kung sa religious upbringing natin na honor their parents, love their parents. Sa Pilipino, napasama ng magulang natin. Kailangan natin mahalin magulang natin. At tama naman po yun. Pero pag hindi sila magkaroon ng conflict, kailangan nila i-dissect yung behavior from the person. Meaning to say, you can continue loving your parents, but you can hate what's doing. Yes. Para hindi sila conflicted. Kasi kung hindi sila natuto mag-dissect, conflicted na hate ko si Papa, love ko si Papa, hate ko si love, pwede mo ba yun? Pero kung dissected po siya, yung behavior ng person sa katao, it's easier for a child to cope up that way pa. So, anyway, dapat. thank you for asking that po. Paano natin yun? Ang galing Okay, ha. Ganda-ganda. Oo. Nako. Para maiwasan yung mga tawag dito, yung negative effects ng Sa bata. sa bata. Pagka yung mga bagay Yung na mga- yung hindi mga niya good pwede, things lang yung good things ipapaliwanag na pwede pagpatuloy. Yung mga nakikita na bata na medyo hindi maganda, ipapaliwanag sa kanya na you should not do that. Yes. Di ba? Tama yung sabi ni Doc Greg na dapat love mo yung parents mo, pero yung ginawa nila, hindi. Tama yun. Hindi subjective. Di ba? Ano, sir, it goes both ways. Pag nagalit pa tayo sa anak natin, very important sabihin sa anak mo, anak, gaya ko sa ginawa mo. Hindi Pero sa'yo. love kita. Kasi pag hindi mo ginawa yun, medyo confused yung bata. Naku, gaya sa akin si tatay. Oh, yes. Wala na, babay na. Tapos makakalimutan niya rin yung kasalanan niya. Pero kung in-emphasize mo, I don't love what you did, pero mahal kita. Yes. So, clear cut, walang confusion, your child will grow up into a better person. Yeah. So, Ang galing, ang ganda. Ang ganda. Sa susunod na na topic namin. Parang Doc. magandang gumawa ng another bata na Ay, tuturuan. nako. Okay. well, children are very, magkaroon ng maraming bata talaga. Yes. Children are beautiful creature. Incidentally, it's the month of, hindi ata. Mali. Ngayon, Next month pa? Ngayon, hindi ata. Next month pa. Next February month pa. pa. Oo. Okay. Ay, Doc thank Greg, you. salamat po. Thank you so much. Yeah, it's my pleasure po. It's my pleasure. And again, good afternoon sa mga listeners. Okay. Thank you po. very much po, Doc. Sa susunod po, Po. Sige po. Thank you po. Maraming salamat po. God bless po. Okay, thank you. Happy New Year, Doc Happy New Greg. Year. Okay. Si Okay, Doc Greg Doc Tan. Greg Tan, Oo. yan. Sa Pagayunan mga so- matibayo na psychiatrist dito sa Magayunan palibot. sa sinabi ni Doc Greg. Hmm. Gigibuhon talang na perfect or almost perfect ang pagpadakula sa tuyong aki in kaso kita bulag sa agom. No? Ano baga? Minsan baga may mga separated na mga couples na Still there. May regular na meetings sinda for their kid. Mga every Saturday yan, naghuhuron sinda just for the sake of the kid. Papatay, mamatay. Bako na so, mahilingan sila, maiwal, no? Isip nila, so, kunya. Pero ano yan, they taman piga na. Magburulagan. First Seryoso yan. yan. First thing, as much as possible, dahil kita magburulaga. Yes. Dawara ki, mas magayon pa sa bilog na pamilya. Yes, tama ka. Yan ang perfect na perfect. Perfect. Okay? So, maburulaga naman muna kita ngunyan. For the meantime, mabulagan muna kita. Duwang daw kita mabulagan. Sa aga, ibang ka-date mo sa aga. Sige. Salamat sa mga speaker na kay Kuya Arles, Antipola, and Doc Greg Tan. Salamaton po sa mga advices sa tuyong punong-puno na ang pagkahapon. punong-puno kita ngunyan ki Adal. insight. Yes. Paano mapagayon ang satuyang family? Paano mag-lead sa broken family? Salamat. Sana magkabirilog ang bilog na pamilya. Sa lado technical, si Kuya Ronald. Nabilog mo ng pamilya. Then si Mark Shand na mapamilya naman nila.
Ano yung pagayon? Nunoy. Ay, nunoy. Ini si Kuya A. And si Miss A. Nagpapaabot sa inyo boss na ang pamilyang Borogkos harayo sa pagtios. Salamat po. Salamat. Sa indong nadangog ang programang Usapang Pamilya. Abangan liwat sa aga. Salamat. Now that I'm free, Nido's the one for me. Protection that's right for toddlers. Like me. Marian Rivera. And Zia. Simula naging toddler si Zia, mahilig mag-discover at mas independent na siya. Kaya dapat, Nido 3 Plus for me. Mas pinahusay pa ng NutriTods program. Siksik sa nutrients for digestion, brain at protection. Specially made for toddlers. Look at me, Mom. You're my number one. Choose Nido 3 Plus. Nido 3 Plus. Todo protect your 3 Plus toddler with Nido 3 Plus. Todo sa proteksyon and sustansya sa presyong di todo. Nido 3 Plus yan. Pag ang kababaehan, igwa man na itabang, digdi sa barangay. Salamat Condy Congressman Fernando Didi Cabredo na kami. Hiniho niyang produktibo, Diyos mabalos man sa imo. Kami ang mga kababaehang ibig sa barangay San Jose, Ginubatan, Albay. Iyo ini ang Taranuman Project ni Congressman Fernando Didi Cabredo. Bear Brand Junior. Para sa 1 to 3 years old, may new formula. 65 pesos lang ang suggested retail price ng 150-gram pack. The use of milk supplements must only be upon the advice of a health professional. Ang paggamit ng gatas na ito ay dapat sangayon sa payo ng doktor o health professional. Per IAC EO 51CA number 072 series of 2020. You died, Jesus, but the source of life flowed out for souls, and the ocean of mercy opened up for the whole world. O fountain of life, immeasurable divine mercy, cover the whole world and empty yourself out upon us. O blood and water, which flowed out from the heart of Jesus as a fountain of mercy for us, I trust in you. Holy God, Holy Mighty One, Holy Immortal One, have mercy on us and the whole world. Holy God, Holy Mighty One, Holy Immortal One, have mercy on us and the whole world. Holy God, Holy Mighty One, Holy Immortal One, have mercy on us and the whole world. Jesus, King of mercy, we trust in you. Oratio Imperata sa paglikay sa COVID-19. Diyos na samuyang Ama, minarulo kami sa imo, dara ang samuyang pangangaipo, tanganing hagadon na ilikay kami sa COVID-19 na nagbawi nin mga buhay asin kadakol ang apektaran. Warasan samuya ang sa imong grasya, sa mga yaon sa pag-adal kan kabilugan asing ginikanan kay ning virus asing kasabay na helang. Siring man ang paglakop asin pag-ulakit kay ni. Ang tabayi ang mga kamot asin pag-isip kan mga ekspertong mediko na maglingkod sa mga nagihelang na may matibay na kaaraman, siring man pagkaherak. Asin ang mga gobyerno, asin pribadong mga ahensya na dapat hanapon ang bulong asin solusyon sa epidemyang ini. Ipinapamigbi niya mo ang gabos na mga naulakitan na sinda marahay matulos. Tawan sa muya ang grasya na maging uwa para sa karahayan kan gabos, siring man magtabang sa gabos na nasa kaurasaan. Ininahagad niya mo, huli kay Jesucristong kagurangnan sa imong aki, na bubuhay asin nagahade, kasaro kan Espiritu Santo, sa kapanahunan kan mga panahon. Amen. Santa Maria, tabang sa gabos na Kristyano, ipamibi mo kami. San Rafael, Arkanghel, ipamibi mo kami. San Roque, ipamibi mo kami. San Lorenzo Ruiz, ipamibi mo kami. San Pedro Calungsod, ipamibi mo kami. Radyo Balagon Kaito,
DCGB Ngunyan, ang nainot, pirming nanginginutan. Always number one. Always number one. DCGB, 729 kHz. Enot sa Bareta, Enot sa Gabos. Oras sa Radyo DCGB, alas 3:02 nin pagkahapon. Halik sa DCGB News Base, ang pinakahuring bareta, oras